welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, and kami po ay papunta ni Duwin sa Quezon City. Kasi pupunta kami kay lola niya. Yan si kuya. So ayan guys, update ko na lang kayo. Ayan, nandito na si Duwin sa train. Say hi. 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 Ayan, pupunta siya kay lola niya. So ayan guys, update ko na lang kayo. Pagdating ng Espanya. Nasa train kami. So guys, walang katao-tao. Doon banda marami. Win, bye-bye. Bye-bye, Win. Bye-bye na. So ayan guys, malapit na kami nga sa Espanya. So ayan nga, nagising si Tito Win, kaya pinadidi ko muna siya. Kahit maraming tao, hindi na talaga ako dyan nahiya kasi nandurumot na talaga siya sa aking didi. Kaya pinadidi ko talaga siya. Dito na kami, nakababa na kami na jeep. Nagkita na kami ng aking mama. Ayan, ganda-ganda yan guys. Oh. Ayan na guys, ang aking mama guys. Oh. Kamukha kami guys. Oh. Ayan din kapatid ko. Ayan, nandito kami ngayon sa Quezon City guys. So kaya hanggang dito na lang nagtatapos ang ating video. Sana nagustuhan nyo. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na sa aking YouTube channel, Joby Belardo Vlog. Ayan, thank you.